pa. At ako'y nagbabalik na mahal, nagbabalik na ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to mahal si DJ Kim Chino at nakakasama nyo pa rin ako. Diba nga sabi ko sa'yo 69 tayo, 6 to 9 p.m. At syempre babalik na rin tayo sa Chinitox, usapang pag-ibig natin mula sa chinito ng buhay mo. At 'di ba sabi ko sa iyo, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit single ka ngayong Pasko. Isama mo na ako dyan kasi parang pasok na pasok din sa akin to. Sabi ko kanina mahal sa ating recap na to Una, single ka kasi tamad ka. Aminin mo, 'di ba? Tamad ka lumabas, tamad ka mag-reply, tamad ka lumandi. Kaya ang ending ngayong Pasko, ikaw ay mag-isa na naman. Hindi mo ba napapansin na parang taon-taon na lang mag-isa ka? Sipagsipagan mo rin naman, 'di ba? Sipagsipagan mo rin lumandi, hindi lang sipagan sa trabaho kundi lumandi. Ganun ka basic. 'Di ba? Kung gusto mo talaga ng love life, kung ayaw mo nang mag-isa, no, kung napapagod ka ng mag-isa, might as well have an effort para ikaw ay makipag-socialize at humarot-harot. Huy! At ang pangalawa naman mahal, sabi ko kanina, single ka kasi hindi ka pa healed. 'Di ba? May mga ganyan tao, ikaw ay sinaktan, sinayang, pinakawalan at talaga nga naman yung ex mo ay masaya na sa iba. Kaya ang ending, ikaw ngayon ay may pinangahawakang trauma. Huy! Diba? Ang hirap kaya pumasok sa relasyon kapag hindi ka pa okay. Pero mas magandang alam mo sa sarili mong hindi ka pa healed at alam mo sa sarili mo na hindi ka pa ready sa relasyon. Okay yan. Kasi hindi magsasuffer yung jojowain mo at hindi mo siya gagawing rebound. Oh, diba? Tama yan. Okay lang yan. Okay lang na masakit pa ngayon, na malungkot ka ngayon. At least wala kang nilolokong tao. Wag mo nang gayahin yung ginawa sa'yo ng ex mo. At ang pangatlo't panghuli mahal, single ka kasi wala kang pera. Uy, aminin niya totoo, 'di ba? Minsan kasi ikaw lang mag-isa, single ka, kulang pa yung sweldo mo, kulang pa yung pera mo. 'Di ba? Bakit ka pa papasok sa relasyon? Sa katotohanan lang mahal, realidad tayo usapang realidad na ang mahal na mabuhay ngayon, magdadagdag ka pa ba ng isa? Diba? Not unless gusto mo maging sugar baby at talaga nga naman makakahanap ka ng sugar daddy or sugar mommy. Diba? Pero kung sa totoo lang tayo at being practical at kulang pa yung mga sinisweldo mo, diba? Hindi ka namang contractor. Wala ka namang ghost project, wala ka namang kickback. So minsan sapat o kulang pa nga yung budget mo para sa sarili mo. Bakit ka pa lalandi? Huy! Yung 13-month pay na yan sa normal na tao, naku, hindi sapat yan. Tapos sasabihin nyo 500 pesos sa Noche Buena, kasha. Mukha nyo. Diba? Okay lang din mahal. Okay lang din maging totoo sa sarili mo. Maging totoo sa sarili mo na hindi mo pa kaya pumasok sa relasyon knowing na ito pa lang ang financials mo sa araw na ito, sa buwan na ito, at sa taon na ito. Kaya ngayong taon, magpapasko, magbabagong taon, ikaw ay single. Shout out sa mga single na magpapasko dyan. Shout out na rin kay Kim Chino at talaga nga namang magsama-sama na lang tayo. Oo. December 24 mahal, si Kim Chino ay sasalubong sa Pasko. Oo. Mag-start tayo 9 p.m. hanggang 1 a.m. Ako ang iyong makakasama. Excited and looking forward ako dyan. But for now mahal, ako'y sisibat na muna. Susuungin ko ang Friday traffic. At syempre, dito ka lang sa amin. Susunod na sa akin sila Raketera at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Kaya dito ka lang mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Here's Kabisyo ngayong Pasko. Merry Christmas! Kabisyo tara na.